come. What do you expect her to tell the public? Ang overall focus po natin ngayon ay tungkol sa accountability for the use of public funds, no? And conversely, na mapanagot yung mga naglustay nito, no? Wala po kaming particular na focus sa mga specific events na ganyan dahil napakarami pong inasikaso ngayon, lalong-lalo na yung proseso ng pag to hold accountable, no, yung pong mga pinaghihinalaang lumustay ng pondo ng bayan. So wala po kaming special preoccupation sa iisang tao, no, o sa iisang event. Yan po namang pagpapaharap sa kanya sa Senado ay paubayan na po natin sa ating mga senador dahil yun po ang kanilang nais pagtuunan ng pansin. Handa po ba tayo na pwedeng through questioning maka-extract ng information that will be used against the administration unfairly? Ready tayo sa ganong klaseng scenario? Ang focus po natin ay yung pagkakaroon ng accountability. No, mas interesado po tayo doon sa pagsulong ng accountability process from the ombudsman to the Sandigan Bayan. Yun po ang ating primary focus. Thank you. Chris Jose? Pero sir, do you think positive development po yung pagharap ni Napoles sa Senate Blue Ribbon Committee para po dun sa Park Barrels County? Well, nasa iba-iba pong tao, magkakaroon na iba't ibang pananaw dyan. Pero sabi ko nga sa inyo, bilang isang pamahalaan, ang primary focus po natin ay yung pagsulong ng accountability process. Hindi dyan sa mga specific events na yan. Thank you, sir. Okay, no more questions, Secretary. Yeah, Catherine Valente of Manila Times. Hey, good afternoon, sir. Sir, dun po sa ating ambassador to the U.S., can you confirm po if the President allow Ambassador Quisha to hold private sector position? Base po dun sa isang report, Ambassador Quisha is presently active in 10 private firms. Is it legal or is it principle of civil service codes, prohibition, and the conflict of interest situations? Sa ngayon po ay minumungkahi ko na lang na ipatanong natin yan sa Department of Foreign Affairs. Bernard Taginod of Abante. Sir, doon sa Pulsasia survey, 8 out of 10 respondent naniniwala na 50% of the PDAF ay ninanakaw. So, anong action ngayon ng government para masiguro na mapupunta lahat talaga sa mga tao yung mga kaysa po kami ng mga mamamayan na nagnanais na matigil, no, yung anumang anyo ng paglulustay ng pondo ng bayan, no? Kailangan po talagang pagkaisahan natin yan sapagkat mahalaga ang bawat piso, no, na pondo ng bayan sa pagpapasigla ng ating ekonomiya at sa pagpapaunlad ng ating bayan. So nabigyan ng katwiran yung pag-alis ni Pinoy ng sa Pork Barrel? Alin po? Nabigyan ng katwiran. Parang kasi parang aalisin ng Pork Barrel in 2014, di ba? Well, yun po ay isang kaganapan na humantong tayo dyan dahil na po sa para pong nabuo yung kaisipan, no, sa ating mga mamamayan at sinang-ayuna naman ng mambabatas at ng ating pambansang pamahalaan na kailangan bigyang katugunan yung pagtutol, no, doon sa naging mga abuso sa paggamit ng pondo. Kaya yan po ang direksyon na ating tinatahak ngayon para mapalakas po yung accountability ng public officials sa paggamit ng pondo sa tamang paraan. Florante Rosales of DZRH. Sir, linawin ko lang po clarification doon sa appointment ni Melchor Arthur Carandang. Hmm. Related ba siya kay Secretary Carandang? Hindi ko po alam. Tapos, totoo po ba na meron siyang kasong katiwalian sa ombudsman din or sa ibang? Dumaan po yan sa proseso ng pag-screening po and vetting, no, ng mga concerned na ahensya bago po humantong doon sa punto na nominated for appointment. Yan lang po masasabi ko sa kasalukuyan. Kasi meron pong mga kumu-question din doon sa kanyang appointment, lalo na ho yung bata ni Secretary Marrojas, si Santos.
Santos. Anyway, next question po, Secretary. Based sa Pulse Asia survey, around 3 in 4 or 77% ng mga Pilipino naniniwala na halos kalahati ng budget ng mga proyekto ay nakukurakot lamang. Ano po bang hakbangin na gagawin ng Malacanang para maputol ito? Tila may hawig yan dun sa naunang tanong nung nasa harapan mong si Ginoong Bernard. Opo. At sasabihin ko na lamang na patuloy po ang pagsisikap natin na mabawasan, kung hindi mapawi ng mapawi na po ng ganap yung lahat ng pagkakataon ng pagsasamantala at paglustay sa pondo ng bayan. Dahil yan po ang pangunahing commitment ng ating Pangulo. Ori Kalika? No? Okay, no more questions? Chris? Sir, follow-up ko lang yung tanong po ni Lay kanina about dun sa NAIA. Magsisilbi po ba itong warning sa ibang government official, government employees na nahihilig po sa Facebook, sa iba pong social networking sites na unahin po yung serbisyo sa halip po na maglaro or ganun po na? Sa buong civil service po natin, ang trust ng civil service ay yung pahusayin ang paglilingkod ng mga government employees and public officials. Kasama na po dyan yung pagtalima sa tamang disiplina, yung kanilang pagtiyak na yung oras nila sa tanggapan ay ginugugol sa tamang paraan. Kaya lahat po ng aming pagpupunyagi ay nakatuon doon sa pagkakaroon ng mas mahusay na kalidad ng serbisyo publiko mula sa ating mga lingkod bayan. Last, Christian is pointing to Vance Fernandez. Last question, Secretary. Sir, welcome sir sa amin. Sir, may balak po bang bumalik si Pangulo sa Bohol? Like sa Zamboanga, bumalik po siya. Nandun pala siya, nagstay. May balak po bang bumalik? Patuloy po yung pagtanggap niya ng ulat at update sa iba't ibang kagawaran. At kung sa kanyang pasya po, no, ay kinakailangan yung kanyang personal na pag-check doon sa sitwasyon, ay maaari naman pong gawin niya yun. No? Naalala ko pong ginawa niyang pagbalik ay yun sa Cagayan de Oro at Iligan. Kung maaalala ninyo, yung Typhoon Sendong ay naganap bago magpasko. Nung kaarawan ng kanyang ina, si President Cory Aquino, January 25, ay bumalik siya doon sa dalawang syudad para check-in yung progress na nagawa na at tiyakin na nasa mas mabuting kalagayan ng ating mga mamamayan. So patuloy pong tinutuloy yung pong sitwasyon doon. Tampangunahing layunin ay tiyakin yung sapat na kalinga na binibigay sa ating mga mamamayan at yung maayos na koordinasyon ng lahat ng mga ahensya ng pamahalaan. Sir, another issue, sir. Yung tungkol po, ano po masasabi ng Palacio regarding this kung posible pong nakalabas na ng bansa si Arlene? Ma'am Arlene. Or sa judiciary. Kasalukuyan pa po yung sinisiyasat, no? At nananalig po tayo ng mga kinauukulang autoridad sa Department of Justice, NBI, Bureau of Immigration at iba pa ay ginagawa ang kanilang tungkulin hinggil dyan. Sir, another po. Senator Miriam Santiago said the President cannot transfer executive funds to the judiciary, then the judiciary to the executive funds, then judiciary to the legislatures, and then legislature to the executive to the legislatures. To do so, it would be unconstitutional. So can the DAP be saved? Yung po mga pananaw ni Senator Santiago ay batay sa kanyang sariling kaalaman at expertise sa constitutional law na kung saan ay siya ay kinoconsider na authority dahil siya rin po ay naging law professor. No? Para sa amin po, sapat na tayo pong lahat, no, mambabatas, pambansang pamahalaan,
ang pinagtutuunan natin ng pansin ay yung tamang paggamit ng pondo ng bayan at yung hindi po tayo lumalabag sa batas. Yan po ang pangunahing concern ng ating administration. Sir, nabanggit po ninyo kanina sa mainam na paraan ng paghahatid lahat ng mga relief goods na dapat makarating doon sa mga mamamayan dito na sa mga na ano ng earthquake, na salanta ng earthquake. Sir, kasi po meron pong isa pong nananawagan or what, yung tiga sa NDRRMC regarding dito sa Tagbilaran, yung mga barangay chairman na tipong ginagawang personal na momolitiko na binibigyan lang po nila yung kakilala nila o kamag-anak lamang na mga ganito. May magagawa po ba ang palasyo dito para atasan o iatas? Meron po magagawa at gagawin po ang nararapat para matigil po yan. Okay, thank you. Sir, thank you. Maraming thank you, Secretary Sunny Coloma. Thank you, Malacanang Press Corps. Thank you, Radio TV Malacanang. Back to main studios of PTV4 and Radyo ng Bayan.